aking baby. So, ang aking si Manny. Gagawa ako ngayon ng herbal na gamot sa remedy para sa kanyang ubo. So, ito guys. So, ang ginawa ko, oregano. Ayan. Ayan, kung meron kayong mga tanim na oregano. Yan. And then, lagyan nyo siya ng konting Yakult. Konti lang guys. Huwag nyo ubusin po yung isang buo. Siguro mga kalahati guys. And then, haluan nyo siya ng konting water. Haluan nyo ng konting water guys. Para magkaroon ng kuha tayo ng water na malinis. Haluan natin. Yan. Konting water. Dahil may ubo ang aking alaga. And then, guys, i-blender po natin to. Ayan guys ha. Ayan. So, punasan po natin kasi ano siya eh. And then, saksak ko lang yung blender ko guys. Ito yung ginagawa ko guys every time na may ubo ang aking alaga. Kasi herbal lang siya. Herbal. Tapos, i-blender natin. I-blender natin guys. Guys. Very useful talaga. Ayan. Diba? Ayan siya guys. Makikita nyo. Yakult and oregano. Herbal home remedy sa ubo ng ating alaga. And then, pinapainom ko sila ng Lagundi syrup. Bali, twice a day. 3 ml sa umaga, 3 ml sa gabi. Ayan ang ginagawa ko. And then guys, nilalagay ko sa dog food nila. Inahalo ko. Gusto nila yan. Diba? Very healthy. Ang oregano kasi guys, pang maganda sa nila, sa baga po nila. Kaya pag may ubo-ubo ang inyong alaga, ang ipapainom nyo is ito lang. Gagawa kayo ng shake para sa inyong alaga. Dadamihan ko po kasi meron yung isa ko kasi. Ayan. And then, ang ginagamit ko na vitamins, sila ng vitamin C. Kita ba? Parang ang labo, no guys? Ang labo. Vitamin C, lemon C, ascorbic acid with zinc. Ayan. Tama bang pronunciation ko guys? Bali ito guys, binili ko lang sa generic drugstore. So, mura lang to guys, isang ganito. Bali, pinapainom ko sila ng 3 ml para lumakas ang kanilang immune system. Para pangpalakas din sa kanila. And then, Lagundi syrup. Sa generic ko lang din binili guys. Yun yung pinapainom ko sa aking alaga na may ubo. Also kasi ngayon guys, ang ubo sa ating mga alagang aso kasi paiba ang panahon, lalo na summer. Paiba ang klima, biglang ulan, tapos nawawala yung biglang ulan, tapos hindi tutuloy yung ulan. Kumbaga yung singaw ng lupa. So, yun po, nag-iiba yung klima. Kaya, kailangan pag may ganun po kayong senaryo, pag nagkaroon po kayo ng yung alaga nyo at nagkaubo, painumin nyo agad ng
ng oregano shake with Yakult. Kunting Yakult lang guys. Wag po yung isang Yakult. Wag po. Konti lang ang ilagay nyo para, and then haluan nyo ng konting tubig para umikot at ma-shake po sa ating blender. So, ayan po ang ginagawa ko. Ayan po mga tips ko sa inyo guys. So, thank you for watching. God bless. Bye!